Next, ano ba? Next destination, nandito kami sa sa anong tawag diyan ma? Lighthouse. Yan. Tara! Bilihan din ditong souvenir. Meron tayong scramble. Ayan, I love Patar special scramble. Small, medium, large. Magkano po ang nyo, medium? 60 po yung ganito. Ganyan siya, oh. Yung maliit. Nandito ang bilihan ng souvenir. Mga t-shirt, tsaka kung ano-ano. Yan, pataas tayo. Ito siya, mahalin at talaga ng inang kalikasan. Nagkapi Bolinao Lighthouse. Welcome! Ayan o. Kalat mo, tapon mo sa basura. Yan siya. May note sa open hours 8 AM to 5 PM. Makasapa to eh. Ang hirap umakyat. Kayo sapat. Yan siya. Yan na yung lighthouse. Ngayon sa white Lighthouse. Ayan siya. Hi mga ka-Next! Welcome back to our channel! Yan, second destination natin to. Nabago mo po yung kanina, ma? Second destination, lighthouse. Ayan. And also the second largest lighthouse in the Philippines. Sabi Siya. yun, welcome to Bolinao Lighthouse. Yan. Ayan siya. Yan. Welcome to Bolinao Lighthouse. Ayan. Ito naman tayo. Ito tayo. Ayan siya. Makikita mo na yung beach. Teka lang. Ayan siya. Ayun. Beach na yun nandoon sa baba. Ayan. Kung nakikita nyo, beach na yun. Saan next natin? Patar. 2,000 years later. Tayo sa atin next destination. Bago matapos ang araw na to. Magpapaitim tayo. Ayan. Let's go! Galila! Ikaw pipis mas mo. Ayan. Ito na tayo. Ayan. Galila. Dami ditong bilihan ng mga damit tsaka mga laruan. Ayan. Ayan. Ay, ang init ng tanah. Blasing. makita yung sarili ko sa init. Ganda ng background natin, oh. Ay. Diba? Ayan. Punta tayo doon. So,
So, pupunta tayo doon sa may two rock stone. Let's go! Yan! Dito na kami sa ano. Yan yung bato. Hoy! Dito na kami sa bato. Yan. Mga kabats, nandito kami sa buto. Buto! Sorry! Ayan po, may nagpipicturan. Hello po! Isagaw, magbilang ko ng Yan tatlo. po. Magbilang ng tatlo, takbo! After namin magpicture dito sa buto, punta na ulit kami sa cottage at pagkainit nga ang puta-putang. Grabe alon, maasil. Mambilang nga, tatlo, umbatik tayo. 1, 2, 3, takbo! Hanggang pa kabatik.